Magandang buhay, magandang umaga. Good morning, good morning, good morning. Pero alas 8 na, mag-alas 9 na. Nagising kasi ako nung 7. Nagising akong 7 AM. Tapos nag-edit ako. Ay, masakit pa lalamunan ko. Ewan ko, pause ata ako. Nag-edit ako, tapos ayun, kakatapos ko lang mag-edit. Uploading. Tapos punta tayo dito. Wala na pala si Kuya Noli. May pinuntahan sila ni Talin. May binili daw ata. Materialis siguro. Tapos si Ate Mayang nandito. Nagluluto. Ayan, nag-prepare siya ng breakfast. Tapos sasaing na siya. Kasi mamaya tanghali na. Ang bilis ng oras. Ang bilis talaga ng oras kapag tanghali ka na din nagising. Sige lang po. Tapos nag-prepare si Ate Mayang ng egg. Ayan. Kasi ito pala yung niluto ni Kuya Beans na kambing. Kambing pala talaga. Hindi ako naniwala nung sinabi sa akin ni Kuya nung una. Kala ko ano lang, eme-eme lang. Bukas po dyan ang tindahan. Ako na lang po mapakalo dyan. Ay, dun sa kanito. kanto pa. Okay lang po yun. So yan guys, bibili tayo ng Milo. Milo. Samahan niyo ako. Galing na ako dito kanina. Nandyan si Chin nasa loob. Pero ewan ko anong oras yung parade nila. Kaya mamaya alis din naman ulit yan si Chin kasi may parade sila. So, nakalimutan ko kung saan lugar yon. Nakambing. A few moments later. So yan guys, nakabili na po ako Milo tsaka itong biscuit. Pero meron dyan na almusal. Kain tayong kanin. Mainit na. Gusto ko kasi pag umaga bumibilad sa araw kaso medyo ano na siya, may sakit ng konti. Kasi tanghali na. Ayan, B, yung ano mo. Sige, opo. Anong pinano? Ay, mainit na po yun. Apa. Nag-vlog man lang ata si Kuya. Nandyan yung sasakyan niya. Oo, naglakad. Nag-vlog lang. Uy, shit. Kain guys. Ay! So ano ini? Sa papaitan. Nag-come ka na po, Ate Mayang? Madaling araw pa lang. Nagkakaroon. Ay, so, hera tabon.
Ang aga ko nagigising ko lang. Mga 4 o'clock gising na ako. Tapos maglalabas si ate mo yan. Pasipag. Nagsaing muna siya. Habang nakasala, maglalaba. But parang against the world na naman ako. Dito tayo. Ayan. Against the light pa ba? Against the world. Red color red tayo kasi yung tela. Kain guys. Kain po. Kain po. Kain po. Wow! Ganito gusto ko. Perfect. Ayan o. Perfect. So yan po yan guys. Tapos na po tayo mag-almusal. So dahil nga wala naman tayo dito masyadong ginagawa. Kasama ko si Ate Mayang. May hinatid si Kuya Gacho na... Nandun pala si Kuya Gacho sa may kubo-kubo. Dahil may hinatid si Kuya Gacho na ulam na lulutuin isda. Tutulungan na lang si Ate Mayang. So yan. Saglit. Nandun sa Ate Mayang. Naglilinis niya na yung isda. Tapos eto yung ingredients niya. Wait lang. Wala kasi tayong ano pala dito. Ito, pwede na ata ito. Nagaya ng gulay. Sabi na yan. Hugasin muna natin. Tapos nag-chat sa akin si Kuya Noli, mag-upload na daw ako. Nag-upload ako kanina, pagising ko.
Tapos mamaya naman mga tanghali na. Talong. Hindi naman to bago. Ang hirap lang dito kasi kapag gusto mo ng mga fresh, malayo pa. Mga sentro, ganyan. Pag yun sa mga tindahan. Ewan, sentro ata nito bumili si Kuya, no? Sentro naman pala. Baka may uod. Dito po kami. Pa? Sabi kita mag... Anong gagawin mo? Ayo, ako na, tulungan na po kita ate. Ano man lang po, maghuhugas ng gulay. Tapos mag-ano ba na. Ayun, hugas tayo guys ng gulay. Gagayat na si Ate Mayang ng bawang sibuyas. Mainit doon. Hindi may Kaya yun. doon pa sa gilid. Apo. A few moments later. So, ito naman sa atin guys, yung nyog. Huwag kang feeling ko natutumba siya. Sararon lang po siyang gata. Or padua pong dalawa. Kahit konti na lang yung Yung Ika, tanggal yung kuko ko. Baka makasabay. So, pinakakanggata niya po, kalahati lang na
So, ayan guys, okay na po yan. Ilalagay na lang yung gulay. Ay, ilalagay na yung gulay sa ilalim. Tapos yung patay na lang. Maya-maya. So, yun na po mga kabikulana. Sinalang na ni Ate Maya. Kaso, kumuha siya doon kila Jame ng pantakip. Kasi nandun daw kila Jame. So, yung init dito. Punta mo nga si Jame. Ayusin ko sana yung i-upload ko ngayong tanghali. Puntahan ko nga si Jame. Ang dugyot ko. Wala pa. Hindi pa ako gusto naliligo. Tapos, may pawis na ata ako. Pero go lang. Kasi sabi ko naman kanina sa nanay ni Jame. Sabi ko, punta ako dito maya-maya. Kanina. Umaga kasi pumunta doon. Ay, may ginagawa sila. Hello! Hello! Gising na ba si Jame? Ano yan? Ay, pang ano dyan? Oo naman, yes. Ganda! Ganda mo ng ano nyo. Bye-bye! Mag-out blazing pa dito. Dito na. Hello! Ayaw kumuha sa ating Meng ng pantakip. Jamila ko no. Hala, iniwan ko pala dun, te. Hala, iniwan ko man. Silipin ko. Ay, iniwan ko kasi walang natira doon. Kasi nakabukas yung... Hala, baka nakaubos na yon. Wala on, guys. Hello po. Tingnan mo. Yan kasi kanina. Sala-sala. Ay, mamaya, itatry ko yan. Baruan kami, Bill. Hello, ito yung ano, minamatapos kakagising lang ni Joey ata. Ito yung 7 months. Oo. Ay, makiupo muna ako. Against the word dyan. Ayan guys, pagod na pagod kami kagabi nila Jami. Ay kami lang, kasi hindi man yan sumakay si Jami sa ano, Ferris wheel. Ang gawin mo alaga pa, ayan pa, ito pa. Opo. Dahil medyo mapresko. Ay, tunay ba to? Ang ganda! Tunay yan? Ang ganda mo. Ayun mo. Galing pa sa sugon niya. Sorsogon. Hello! Itong halaman ko. Hello! Tita Kat. Sabihin mo, tita, tata. Ay, nag-ulok. Hello. Dito. Hello. Ya. Bulaga. Eh, sus, ang cute kang bisngi. Ay, nagdulag.
Ayaw mo kay Tita Kat? Tita Ganda? Ayaw mo kay Tita Ganda? Oo, man si Tita Ganda. Tara, usog. Ay, hindi naman pala baby. Baby pa. Ako man, turi ako. Pero yun na yun daw. Turo ka kay Bernard. Ano, basic man lang? Basic man lang ata, yan. Ayan guys, ano to ng nyog. Ayan o. Tapos, pakagawa nilang ganyan. Ano ba apod nindo dyan? Ha? Ano tawag ninyo dyan? Sala-sala. Sala-sala. Sala-sala daw. Sure ka? Baka gino-joke mo ako. Char. Ayun o, ang dami pa. Tapos ilalagay dyan sa may bubong-bubong. Diba? May mga ano pa oh, may mga luho-luho pa. Pag nag-uran, maano yan, matagdo. Matagdo yan guys. To may ano pa, may luho-luho. Ano, dadablehin na lang. Tapos, lalagan ba ni Dadigdi sa may ano? Ining, ay dahin na. Hindi lang nataas. Galing. Lagyan ng tali. Kaya kanina, nasilip ko sila doon ako. Nasilip ko, may ginagawa silang ganyan. Kiskisan niya. Madali man lang pala yan. Pag tinitignan, Pag tinitingnan, no, ang dali lang. Isan mo na kasi. Paturo ka. Ang oras na 10. Mamaya pa man ako mag-upload. Akin na yan, dito. Kasi digdi malimpoy. Yan. Huwag ka sanang matutumba, hoy. Tsatsambahin ko to. Ito lang magturo. Ayan guys. Kita ba? Okay na rin. Tapos, iganon. Bakit? Daddy, Ganon. ginawa ko na ba ka ng TV kanina? Okay. Pag ganon. Ito na guys. Ito okay lang dito na ganon siya. Sa ulo. Gawin ko nga din to sa ano. Sa bahay namin. Nilalak. Lahat yan sa dulo nilalak. Dito lang sa ulo. Naman na tatlong gawa na. Ayan. Tapos next naman. Ito ba? Hindi na to. Dito lang. Pag ano na? Yung isa. Pag ganon. Wala na, Flor. Gumagawa na ano. ilalim. Ah. Anong pangalan yan? Ano sala-sala? Ano gagawin? Bakit nilampas na isa? Ganito. Mahirap pag sa una. Ayun. Ay, oo. Alam ko na, gets ko na siya. Ay, nabali. Namali. Position mo. Wala. Nawala mo. Ito, ganito. Nalito ako. Tingnan niyo yung ginawa ko. Ayan, no. Diba ganyan? Tama. Tapos ito may nakasobra dito isa. Oh. Ito dapat sa unahan.
Pati siya, pati yung nagtuturo, nalito na din. Nalito na. Ano ba tambayan? Yung mapresko dito. Tambayan. Pati yung taas. Ay, pwede yan higaan. May nakalagay na nga higaan, oh. Paano man ito? Akitin natin. Ayan, ang ganda na eh. Sala-sala. Ayun, nakuha niya din. Ano lutuin mo? Ha? Gabi? Umaga, gabi. Char. Ako na. Oh, akin na to. Iuwi ko na to sa amin. Sa akin na to. Sa akin na. Sa akin na to. Ay! Ang sayo na po. Ano, Jame? Ang ganda na dito sa inyo, ah. Maganda tong ano, color ng tiles ng sa ano nila. Doon kasi wala man masyadong ano sa amin, wala man masyadong magandang design. Buti nakabalik ako. Oh, pero parang babalik pa ata ako. Tada! Babalik pa ata ako after nila Kuya Noli dun sa Bukana. Pag-uwi nila. Anong happening mo today? Wala naman. Tara, magbuko tayo. Saan? Tara! Saan? Akyat. Ay no, di pwedeng ano na lang, sanggoton. Sanggot man. Sanggot na lang. Saan? Tayo lang. O maya-maya after lunch. Gagi kasi di syempre magano. O sige, ngayon tayo kukuha. Oo, mamaya. Sige. Go. A few moments later. Hi! Christmas, Garoel. Maraming salamat. So yan, hi guys! Hello. Isend ko po. Hello. Sana yung pag- So ayan, kumain na sila. Ikaw nakamukoys. Kumain kami. Naka-live si Kuya Gatcha, tapos naka-premiere naman ako. Tapos ayan, ito yung niluto ni Ate Mayang. Ito, yung niluto niya kanina. Ayan. Alright. Ayan, ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Kaso guys, medyo nabusog ako sa kamis na kinain ko 3 piraso yun. Tapos parang maano sa lamunan. Thank you po Kuya Ruel! Meron pa yan, may sunod pa yan. Yung nakalive kasi si Kuya Gatcho. Para maging happy Panoorin niyo yung mga upload ko. Kaya nga, ang lungkot-lungkot palagi ni Kuya Gatcho. Hindi ko pa yan nakikitang nakangiti.